Ilisda na lang eh. Now. Ay. Marami. Marami. Grabe. Replacement talaga. So, wala na. Dito yung bago. Baga itong lungs sa motor. Replacement. So, linisin natin kasi ikabok. Replacement washable air filter. Okay. So gabi kasi tagal dumating itong parcel natin na kaya ngayon ko lang na kabit ulit umaga. Ay madilim na eh. Siya washable na siya. So every twice a month or sugasan natin. Fit naman siya sa Nmax dito. Meron namang sa mga click or Neo. Nabili ko lang to sa Shopee. Subukan natin. First time. Ayan. So ayan lang, update natin ngayon. Thank you.